Okay, to dance the Kuratsa number, we have here Attorney Ralph Arellano, Judge Ralph, and ang ating First Lady ng Kuras Eastern Samar, Lorraine Picardal Ador. Alright, they will be the dancing partner for this Kuratsa number, Lorraine Picardal Ador and Judge Ralph Arellano. At sayaw na lahuta, damuan na nilipay, at doon pa mikulan. Labikon na yunhan, maupay masanana, damuan na supad na ikipid na nilahan doon diba. Lahon na nasayaw, ayunhan kalaksan, habang ang katitiyong iyong makikitan. Sabit na iipaliwan at dun mawalaan. Una ka kabatika, una ka kung aking kinigyan. Lahuna, nasalang na mo, ayunan ka agad sa aking bandang mo. Lahuna, nasalang na mo, ayunan sa marmo. Tatanungin limon, ang iyong libon kay ikaw, ang malimado. Ako magtatanungin limon, ang iyong libon para ka magmalimado, hinumduman at kumpanado. Nang tamo, nangangarising, di unay kagupiday makasing-kasing. Nang tamo, nangangarising, di unay kagupiday makasing-kasing. At sayaw alam ka. Let's give a big hands to Judge Ralph Arellano and Lorraine Picardal Ador.